What's up mga Ka Momshies? So, welcome back to my channel. Again, this would be a tutorial vlog kasi may mga nag-i-inquire sa akin kung saan daw po ako gumagawa ng introduction sa aking mga vlogs. So, first, the application that I'm using is the same application where I use my thumbnail, which is Canva. Free po siya for Android and Apple, and at the same time, meron din po para sa desktop. So, before I begin, gusto ko ipakita pala sa inyo kung paano po muna magagamit yung mga free templates. Meron din silang free templates para sa YouTube thumbnail. So, gumawa na ako previously ng vlog about kung paano gumawa ng thumbnail. Ayan, meron po silang mga free na template. Actually, this one you can choose any. May mga free, most of them are free actually. Maganda na yung mga free nila. You can just edit it. You can change the picture, you can change the text, and at the same time you can check you can change the stickers na ginamit nila. So I have done a tutorial about how I did my thumbnails, so you can also check this out. These are just for beginners, of course. Kasi for sure, marami ng mga experts dyan sa pag-edit. So, going back, kung paano ako gumagawa ng intro using Canva. First, you choose the template, which is the YouTube template. This one, 1920 by 1080. This is the usual na ginagamit ko kasi ito yung pinaka-okay para sa Kenny Master. So, the one that I'm using is the sticker, yung option na sticker. So, you can just click on the search button kung ano yung desire ninyo na sticker. For me, I'll start with the background. So, you can choose the moving background kasi mas alive siyang tingnan pag sa mga introduction. You can also change the background. Just click on that white screen. Tapos magde-direct na po siya sa inyo para makapili po kayo ng mga colors na gusto niyo. So, you just have to match kung ano yung magiging topic ninyo and magiging background niyo. Be colorful as possible. Depende rin of course sa topic ng vlog niyo. So, I'll choose yellow. Tsaka po ako pipili ng sticker na gagamitin ko. So, you just need to click on that plus sign all the time para sa options. For moving, it's stickers. And for yung mga hindi gumagalaw, illustrations. So, pili lang ng background. You can play on the search button. You can type in background, you can type in pastel, or any topic. Kasi minsan lumalabas naman talaga siya kung ano yung desire mo. So, I'll try frames. Kasi yung background actually, mga na familiar na ako doon. So, play with words kung anong magandang gamitin. So, I'll try frames. And titingin ako ng magandang pwede kong ilagay sa introduction ko. So, nakikita ninyo sa choices itself, gumagalaw na siya. So, may idea na po kayo kung ano magiging style. So, I'll choose this one. Tapos, na-rotate po siya, na-expand, na-edit, kung ano po yung desire ninyong size. So, once okay na para sa inyo yan, go ahead and click on the plus button again para po magdagdag na lang kayo ng stickers kung ano yung mga designs na gusto ninyong ilagay sa paligid. Again, you can use the search button para po sa mga desire na sticker ninyo, like type ninyo love, type ninyo heart, flowers, or kung ano pa mo decorations na gusto ninyong ilagay. For now, ang ginagamit ko is yung mga naka-display na siyang kasi bagay naman siya sa design na kinuha ko. So, yung mga existing na nasa template na ng Canva yung ginagamit ko. Which is sobrang dami na ring maganda. Pero para mas mabilis lang, hindi na ako gumamit ng search button. Pero again, play with your words, play with the search button kung ano pong mga desire ninyong designs and stickers.
As much as possible, it is okay na medyo simple lang siya. Just make sure na hindi matatambugan yung text na gagamitin ninyo with KineMaster. So, hindi rin kasing maganda na yung introduction ninyo, mas nagpa-pop out yung background na gumagalaw kesa sa mga text na i-apply ninyo, which is yung name ninyo, or yung welcome to my channel, or your vlog name, diba? So, mas maganda na mas nababasa pa rin yun. Once satisfied na kayo with the style or the design, just click on the play button sa taas. Then, you have the option to choose kung anong style ninyo gusto, kung paano siya lumabas. Or the movement itself. So, we have the rise, the block, pan. The usual that I'm using is the slam book. So, you will see kung ano yung itsura niya. Pwede nyo rin siyang basihan kung may idea na kayo sa music na gagamitin ninyo, kung paano lalabas yung text, kung meron na kayo naisip in mind kung paano gagamitin. Ako kasi, before I choose the design, iniisip ko na kung paano lalabas yung text ko. So, ayan. The one that I'm using always is the scrapbook. Kasi parang playful lang siya. So, once okay na, you can go ahead and save yung nasa taas na option. Then, yung sa akin kasi dumidiretso na siya sa share button, which is the KineMaster. For the rest, kukunin nyo na lang siya sa gallery. So, with KineMaster, ganito na po magiging itsura niya. So, same po siya kung ano po yung kinalabasan ng sa Canva. Tapos, dito na lang po kayo maglalagay ng text. So, usually, alam nyo na kung paano maglagay ng text, which is sa layers, then click on text. With my design, kahit po gumagawa ako ng iba-ibang intro, I see to it na meron akong unique na style, which is yung common na ginagamit kong font, or text, or style sa mga previous na intro ko. Yun din po yung ginagamit ko sa mga bago. Nag-change lang po yung background para at least meron pa rin silang naaalala na ito ay intro to ni Momshies, diba? Kesa yung pa iba-iba, at least meron silang parang trademark sa inyo. So, you can just play with the animation kung anong style ang gusto ninyo. So, this is the reason why I choose a plain background kasi mas gusto ko pa rin na nakikita yung mga text ko kesa sa background. Kasi most of the videos minsan na napapanood ko, nag-focus sila masyado sa design. So, moving forward, so, once satisfied na kayo sa nagawa ninyo na output, you have to save it first bago kayo maglagay na ng mga next video or yung vlog ninyo para at least nakasave na siya as one. At least hindi kayo mahihirapan. So, export na lang. And now, I'll be showing you as well kung paano na siya
ilalagay, which is I know for sure na yung mga vloggers alam na kung paano gagawin. So, this is what I meant by at least nakaisa na siya. Hindi na yung may chance na maputol pa siya, masira pa siya. At least ito, naka-ready na. So, you can use it anywhere in any of the top of the vlogs. So, lagay lang na tayo ng sample. Kunwari, maglalagay ako ng video. Sample lang po to. So, ang pangit naman kasi kung kalalabasan, parang bigla na lang siyang nag-stop. So, doon na po ako naglalagay, which is if you click the plus sign, doon na po ako naglalagay ng style kung paano siyang, parang hindi naman siya magmumukhang bigla na lang na-cut, then the introduction, which is yung welcome to my channel, welcome to my vlog. Diba? Yung transitions na sinasabi natin. You can also use this one kung paano po, kung maglalagay kayo ng thank you for watching sa end part. So, that's it. Once okay na po, na-edit na rin ninyo yung video, you can go ahead and save, export, then you're good to go. So, eto na po yung final output natin. Thank you for watching!